Makinis, malambot, walang aligasgas na naiiwan, tumutulong magbigay exfoliate, brightening, smooth sa balat. 1 teaspoon toothpaste at 1 teaspoon salt. Maganda ito lalo na yung benefits at dala pag ginamit natin sa ating balat. At dito nga po sa dalawang kombinasyon na pinagsama natin, hinalo ko po itong mabuti para mas makita ang texture. Perfect itong gamitin kahit hindi pa pang araw-araw, kahit isang beses sa isang linggo maisingit natin. Kung mapapansin nyo, kumuha ako ng cotton bud. At kung ikaw ay nakakaranas ng pagkatigyawat, pwede mong lagyan dampian gamit lang itong ginamit nating sangkap. Dahil tumutulong ang toothpaste kasama ng salt na tumuyo ang ating pimples. At maganda gamitin i-overnight po bago matulog sa gabi. Dahan-dahan mo tong dampian yung pimples kung saan banda meron sa atin. At hindi lang yan dito sa ating sangkap na mga ginamit, tumutulong magbigay exfoliate, pwedeng gamitin pang scrub para sa white hands at black hands. At nagbibigay itong moisturizing, smooth at cleanse na rin sa ating mga balat. Kahit sa parting may maaligasgas sa balat natin, pwede natin tong idahan-dahan i-relax, i-scrub at i-massage po natin kahit 5 minutes, pwedeng-pwede na rin. Thanks for watching, guys!